So, hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. So, today, ayan, susubukan kong gumawa ng kill switch. Napanood ko lang din sa YouTube yung gagawin ko ngayon na yun nga, kill switch. So, ito, kailangan lang natin itong 3-pin flat socket. Ayan, ganito yung tsura niya. Para to sa game changer guys. Tapos kailangan din natin ng switch. Ito kung nakikita nyo yan. Itong switch na to. On off lang. Guys, gagayahin ko lang yung napanood ko lang din sa YouTube kung paano gumawa ng kill switch, para kahit paano naman meron tayong safety features na pwede natin gamitin. Ako wala kasi akong alam pagdating sa wirings. So mabuti na lang may napanood akong isang tutorial kung paano gumawa. Ito, try natin guys, pero hindi ako sure kung magagawa ko to. So kailangan nga natin ito, 3-pin flat socket connector. Saka syempre kailangan ko ng mahabang wire. Saka soldering iron, saka syempre ito, anong tawag dito, soldering wire. So syempre sa akin, una kong gagawin ito dito sa switch. Dito ko muna siya ikakabit. Sana magawa ko. Kasi hindi ko sure kung magagawa ko to. Napanood ko lang din kasi. Yun. Tututusin yung tutorial na yun guys. Napanood ko yung kay Mr. J. Arisco. So gagayahin ko lang siya. Kasi parang sa tingin ko lang sa akin lang, sa isip ko lang, parang mas safety to kaysa sa maglagay ka ng mga padlock kasi kung minsan nalilimutan natin hindi rin natin maiwasan. Kagaya ko last time nung nagpark ako sa isang mall, nalimutan ko na meron pala akong nilagay na lock sa disc plate. Yung buti na lang umangkla agad siya, naramdaman ko. Kung hindi yun umangkla agad, di nasira siguro yung yung brake master. So ito, susubukan kong gumawa nito kasi ito pwede nyo ilagay kahit saan yung pinaka switch na kayo lang yung mismo makakaalam, para kahit may makialam, hindi nila basta-basta mapapatakbo o ma-on, kasi hanggat hindi nila nahanap yung switch na tinago nyo. So ayun guys, ano ba yun? Ang pangit yata itong wire na nabili ko guys. Kalbo siya. Kanina pa ako nagugupit-gupit dito, wala pa rin lumalabas na wire. Ang pangit pangit niya. Mukhang sensitive tong wire na to guys, ang nabili ko napuputol agad pwede na to. Buti na lang guys, napanood ko tong tutorial na to kay Mr. J. Arisco, idol. Matagal ko na rin siya kinukulit about dito ano mga gagamitin, kung paano niya ginawa. May tutorial na nga, nagtatanong pa rin ako. Buti naman, nagre-response naman siya agad. Shoutout sa'yo sir.
good luck sa akin, sana magawa ko ng maayos to. So ayun, gagamitin na natin ng soldering iron. Ano kayang kalalabasan nito guys? Gagana kaya to? Good luck. So nga pala guys, dito sa dalawang to, kailangan pala natin pumutol ng isa. Kahit alin dito sa dalawa, pipili ka lang na isa. Kasi nakita ko nga doon, nadadalawa lang pala yung pin na nakakabit sa game changer. Ayan, pipiliin ko na lang itong isa. Pero sa tutusin guys, nung in-order ko to, sa Shopee ako umorder guys, ito lang yung in-order ko. Ayan, sa katong kabila. Pero itong wire, hindi siya included. Binili ko pa to dito, ako pa nag-install. Kasi wala akong mahanap na ganito na may wire na eh. Kaya yun guys, eto na, mainit na yung soldering wire. Try na natin siya idikit. Pasensya na kayo guys, medyo malayo yung ginagawa ko dun sa mismong camera. So guys, ito na, ikakabit ko na siya. So ito na guys, ito trial lang muna. Hindi pa natin ipifix to. So ito na siya. So bali ito yung dito natin siya i-connect sa kulay green. Subukan natin guys. Ito, mail sa akin ba to? Hindi ko alam kung anong mga tawag dito guys eh. Pasensya na ha. So wala talaga akong alam sa wirings eh. Ngayon lang ako naglakas loob. So ayun, ikabit ko na. Then nasan si switch? Ito guys. Ayan. Try nating i-start si game changer. So ayun guys, umilaw siya. Ayan, naka-start siya guys. Ayan. Tingnan natin ha. I-start natin siya. Okay. I-start. So, tingnan natin sa switch. Pindutin natin. Kung obra. So ngayon, hindi gumana guys. May mali sa ginawa ko. Okay, kakat ko muna yung video, then gagawin ko ulit. So guys, eto na. Ito na yung part 2. So nahirapan talaga ako mag solder nito. Ito ako nahirapan guys. So ito na, simulan na natin. I-start ko na. Yan guys, naka-start si game changer. Subukan natin i-start. Ayaw mag-start guys. Ayaw mag-start. So kiklik natin siya, i-on natin. Start natin. Okay. I-start siya guys. So i-off natin. I-off natin siya guys. Namatay. Start natin. Ayaw. So guys, sabi mo perfect. Nagawa ko yung napanood kong tutorial kay Sir JR Risco. So sir, salamat sa tutorial mo at nagawa ko ng maayos. Okay? So ayun, dito lang guys.
sa mga nakapanood at sa mga manonood nito, sana makatulong din ako sa iba na makagawa ng kahit papaano may safety features sa mga motor nila, lalo na dito sa sainyo. So yun lang, salamat sa panonood, and syempre don't forget to like and subscribe. Yun lang, thank you.